5, 4, 3, 2, 1. Hey, what's up you guys? It's me, your baby Jen, back with another video. So, today's vlog, mag-unbox tayo ng aking first time na binili na accessories. First time ako bumili ng medyo pricey, pero sa akin, nanggaling yung binayad ko, parang ganun. So, let's check it out! So, we're back! So, first time ko pong bumili ng mahal na ako po ang gagastos. Yung ako yung nagbayad kasi dati, si mami kasi nagbibigay sa akin ng mga mahal na gamit, alam mo naman. So, ngayon, ako na yung bumibili ng mga gusto ko ngayon. So, kakarating lang nito, so i-unbox ko na siya. So, shoutout sa'yo, Sis Untal. Kay Sis Untal ko kasi ito binili. Check niyo yung page niya. Ilalagay ko na lang sa baba yung ano niya. Open na natin siya, guys. Wala akong pambukas. Ay, ito. Scissors and swords. So, bubuksan natin siya. So, daan-daan natin siyang bubuksan kasi baka anong mangyari. Jokes ko, guys. Sandali. Nahihirapan ko. Na-excite ako. So, open natin siya. So, ayan. So, nakaganito siya. So, ito siya, guys. So, ayan. Let's open it. Excited. So, ayan siya. Ayan. Kinikilig ako. Diyan. Okay. Kayo muna unang magtitingin. Ay! Ba't wala? Wait lang. Ah, nasa loob. Ayan. So, kayo muna unang makakakit. Pipikit. Ayan. Ayan siya. So, naka-plastic pala siya. Akala ko, kapag binubuksan na, nandito na agad. Kaya na lang pala yan. Wow! Ang ganda niya! Ayan siya, guys. Isa siyang LV necklace na may susi. So, ako ang bumili nito. First time ko pong bumili ng gold na ako po yung nagbayad. Kasi usually, si mami yung nagbibigay sa akin ng mga accessory, alahas, ng mga gold. So, ngayon, ako na yung nakakabili ng sa sarili. Uy, ang ganda! Nakakaloka. Ang ganda, guys. Pwede siyang, pwede siyang ganyan. Pwede siyang ganyan, or pwede yung eto, i-ganyan mo, tapos nakaganyan siya. Pwede siyang ganon. Kasi dito sa mga may mga butas siya. Kung makikita dyan sa video, may mga butas siya. So, parang pwedeng maipasok yung eto. So, ganda. So, ayan siya, guys. Ang ganda. So, titignan ko kung bagay siya sa atin. So, isusuot ko. Pero hindi ko pa siya masusuot kasi, isusuotin kasi baka mawala ako, yawa. Andali,
Nahirapan ako magkabit. Medyo masikip. Kasi nakikita. Ayaw masuot. Dali. Hindi, ayaw masuot. Naiinis ako. Ayaw masuot. Basta ganyan siya, oh. Ayaw niya masuot. Masakit. Mabilis, madulas. Madulas siya sa So, hindi ko siya masuot. So, ayan siya, guys. So, first time kong bumili nito. Ang ganda, LV. So, next kong target is hikaw naman. Kasi ito, it's been a year na. May pair to kwintas. So, kung mapapansin nyo, hindi ko na siya suot. Na isang lako na siya. So, ayan. Ito, hindi ko siya pwedeng sangala kasi ito kasi need ko to sa work. Kasi ito, pearl. Sa work kasi namin, pearl lang ang pwedeng hikaw. Then, some of my rings na isang lana rin. So, ito na lang yung natitira. Ito yung mga target ko na ngayon na bibilhin ko, which is okay na to. Next ko naman is this one naman. Sa susunod na yon sa next vlog ko. So, ito siya. Ang cute no. Ganda. Ganda niya. Kaya ako nag-i-invest investment ng mga ganito. Kasi in case of emergency, alam niyo ng mga emergency, naisasangla kasi ito kung sakali mang nagka-emergency. At least, meron akong for safety. So, ayan. Ang sakit dito eh. So, na-excite ako na. Actually, in-order ko to ng isang araw lang. So, dumating na siya. Ay, isang araw ba? Hindi ko sure. Basta, this week lang siya. Then, dumating na siya agad. Ang cute, guys. So, I'm not sure kung paano ko siya i-wear. Kung paganyan ba, or nakasabit lang din pati yung, camera. Anong mas prefer nyo? I-comment below ha, para at least alam ko. Kung mas prefer bang nakasuot siya ng nakaganyan, or yung isa, kasama na lang siya sa may bag. Tapos may mga susi, kemerot. Oh, hindi na naman kinayang pa-kemerot ko. So, ang ganda niya, guys. Ano lang to? Magkano ba to? Kasi nabili ko to, medyo may discount. Wala siyang, more on 18,000 or 17 ganyan. So, siya binayaran. Ay, pwede ba? Wag na. Basta ganyan. 17 or 18,000 siya. Ang ganda. So, yun lang na pinakita ko lang yung hindi rin naman dahil sa inyo, hindi ako makakabili nito kasi yung pinambayad ko nito dito sa YouTube. Diba? Taray. So, thank you din sa inyo kasi nanonood kayo lagi. Nakabili ako ng sarili ko na ako talaga yung nagbayad. Parang ganun. So, yun lang. Shinare ko lang yung happy ko. And then, ang ganda ng damit. Kasya ko siya, in fairness. Kasya ko siya like this one. Tadaan! Na-crop top with the pa-wave yung sa harap. Yan taray. Pati dito. Bet ko to. Gusto ko to. May na agad. Another crop top. Kasya ko siya, guys. So, ito yung pictures. Yan. Kasya ko. Sabi ko sa inyo, kasya ko eh. So, yung iba, hindi ko pa nasusukat. Ito pa lang. So, anyways, yun lang. Shinare ko lang ang aking blessing na natanggap today. So anyways, don't forget to subscribe my channel. Hit the bell below para lagi kayong notify sa aking vlog. Give me a like on this video. And share nyo na rin yung vlog ko, guys. Then comment kayo below kung meron pa kayong gusto kong gawin or gusto kong i-prank. Kasi may naiisip akong hindi maganda na about sa prank. Pero hindi ko pa ngayon kasi medyo high blood yung naiisip kong ipaprank eh. So, 50-50 pa tayo doon. So, yun lang. Bye!